and welcome to All Edible. Sobrang excited ako sa episode na to dahil gagawa tayo ng paborito kong homemade churros. Napakadali lang itong gawin, guys. Perfect while watching movies or over dessert. Oo nga pala, if hindi nyo pa napapanood ang last episode namin, I suggest panoorin nyo ito after ng video na to. Ready na ba kayo? Tara, mag-bake na tayo! Para sa ating churros, kailangan natin ng water, salt, sugar, flour, vanilla extract, eggs, cinnamon, milk, dark chocolate, and oil for frying. Para sa ating churros, ang unang kailangan natin gawin ay pakuluan ang tubig. Pagkatapos kumulo, ilagay natin sa mesa. Pagsamahin ang flour, salt, at 1 tablespoon of sugar. Ibubuhos lang natin to sa ating boiling water at imimix natin siya hanggang paste consistency. Dapat hindi na dumidikit ang mixture natin sa side ng bowl. So, imimix lang natin to na imimix, tas i-cool down natin for 10 minutes. Tapos maglalagay tayo ng itlog, one at a time. So, pagkalagay ng itlog, imimix lang din natin to hanggang well incorporated. At maglalagay tayo ulit ng isang itlog at ang ating vanilla extract. Imimix lang din natin to ulit hanggang maging smooth ang ating mixture. Pwede kayong gumamit ng mixer with paddle attachment para dito. Pwede din naman na spatula lang. Yun nga lang, medyo matagal lang yung pagmimix. So, medyo masakit sa kamay. So, yan. Dapat ganitong consistency yung kailangan natin. So, susunod ay gagamit tayo ng piping bag at star tip. Pwede din kayong gumamit ng ibang klaseng star tip or ibang klaseng shape na gusto nyo. So, ito na. Handa na ang ating piping bag. So, gumamit lang ako ng baso para maging stand nito. So, ilalagay natin yung mixture natin sa loob ng piping bag. At ready na tayo for frying. So, pakuluan natin ang ating oil. Huwag po sobrang taas ng temperature natin sa oil kasi baka once nilagay natin yung churros, masunog siya kaagad. So, ayaw naman natin mangyari yon. Dapat golden brown lang tayo. So, ako gumagamit ako dito ng spatula para ma-pipe ko ng maayos yung churros at diretso siya sa nakikita ko. Yung mga iba, ginagawa nila ay ipapipe nila yung mismong mixture sa may oil, tas guguntingin nila yung huli. Hindi ko yun ginawa kasi usually pag ganun yung ginagawa natin, matatalsikan tayo ng oil. So ito, parang pinaka-safe to gawin, lalo na if tatry nyo to with your kids. So gagamit lang kayo ng spatula, ipapipe nyo lang, tapos ibababad nyo lang to sa oil, magsiseparate siya mag-isa dun sa spatula. Pwede nyo din gawin na mag-pipe kayo sa wax paper. Tapos yung wax paper, ilulublog nyo din siya dun sa mismong oil, tapos mag-isa na itong matatanggal. Hihilain na lang yung wax paper after. So, maghanda din tayo ng tissue para sa excess oil, para sipsipin niya to dun sa churros natin. So, dapat golden brown sila. Para yung outside, crispy. So, eto na yung churros natin. Ang sarap tignan, di ba? So, para sa ating sugar mixture, so meron tayong white sugar
at cinnamon. I-mix lang din natin ito hanggang well incorporated na siya, hanggang ma-mix na mabuti yung cinnamon dun sa ating white sugar. So, ready na halos ang ating cinnamon sugar. I-dredge natin to sa ating churros. Siguraduhin lang natin na fully coated ang ating churros para yung lasa niya even sa lahat ng sides. So, ilalagay natin yung churros natin. Mas okay kung warm pa yung churros para at least mas dumikit yung sugar mixture natin. So, ito, gumagamit ako ng kutsara. Pero pwede din naman na kamay nyo lang. Mas madali lang kasi pag ginagamitan ng kutsara, mas madali siyang i-flip. So, yan. Naka-coat na ang ating churros. Actually, pwede na tong kainin. Pero, pwede din tayong gumawa ng mga sauces or dips. Ayan. Naka-coat na ang ating churros. Ngayon, gagawa naman ako ng chocolate dip. So, gumagamit ako ng dark chocolate. So, ikinakat ko lang sila into pieces, tapos nilalagay ko siya doon sa milk, tapos ipapasok ko lang to sa microwave. So, ipasok mo lang siya sa microwave hanggang mag-melt siya, tapos i-stir mo lang siya. If gusto mo na yung mixture mo medyo thick, yung chocolate dip mo or chocolate sauce, you just add more of dark chocolate. If gusto mo naman mas medyo runny, just add milk. Ayan! Sobrang ganda ng churros natin, di ba? Napakasarap. Isa to sa favorite kong dessert. Tapos sobrang dali pa niyang gawin. Enjoy! Sana natuwa kayo sa ating episode today. And if you'll be trying this recipe, please post your Instagram stories with the hashtag #alledibleChurros. Kita-kits po tayo sa susunod na episode. This is Fatima and you're watching All Edible.